kanila. Hi guys, it's Sheen and welcome back to my YouTube channel. In today's video, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng iPad 7th Gen or yung iPad 2019. At kasama ko ngayon si Jessie. Halika dito. Yan. Gusto mo i-open yung iPad? Ayaw mo yata? Ayaw mo? Sige, open na natin yung iPad. Yay! Excited ka na? Excited ka na? Gusto mo i-open yung iPad? Are you sure? Hi ka muna. Sabi mo, hi guys. Hi guys. Welcome to Ate Chin's channel. Welcome to my Ate Chin channel. Love you guys. Love you guys. Love you guys. Ano daw? So, i-open natin yung iPad. So, ito yung iPad na binili ni Mother at ni Papa nung New Year. Basta yun. At ito yun. So, mukhang si Jessie na yung mag-open. Pakita mo sa kanila. Yan. Ano to? iPad. So, this is the iPad 2019. This one is available in 3 colors at merong silver, gold, at space gray. Ang pinili kong color ay gold. Gusto mo yung gold? Parang ayaw mo? Gusto mo? So, dapat ang pipiliin kong color is silver. Kaso lang, walang available sa MOA. Tapos, walang malapit na branch ng Power Mac na merong available ng silver. So, ang pinili na lang namin magkapatid ay gold. Yung sa kanya gold at ang akin din is gold. 32 gig to. Available yung iPad 7th Gen ng 32 gig at 128 gig. At 32 gig to kasi wala ring stock ng 128 gig. Walang malapit na branch na merong available ng 128 gig. Sa Glorieta naman, out of stock yung iPad. So, ito na yung iPad 7th Gen 32 gig gold. Open na natin, Jessie. Ba't tinanggal mo na headband mo? Ba't tinanggal mo headband mo? Kanino ba tong headband? Kiss mo ako. Love mo ako? Sino nag-makeup sa'yo? Si Ate Chin. Sino love mo? Si Ate Chin. Sino unang mong love? Si Ate Chin. Sigurado ka? Open na natin. Yeah! Excited. Open na natin yung box. Yung kapatid ko, hindi niya rin inopen sa Power Mac yung iPad niya. Kasi dapat sabay kami mag-unboxing. Kaso nga lang ako, hindi ako nag-unboxing hanggat hindi pa dumadating yung in-order kong case at in-order kong ano nga tawag doon? Tempered glass. Kasi ako, kapag bumibili ako ng gadgets, gusto ko, pag inopen ko, maglalagay agad ako ng tempered glass at case. So, tingnan niyo yung mukha niya. Ito na, 1, 2, 3. 1, 2, 3. You like it? Oh, wait lang. So, ito siya. Yan. Super nipis. Wait lang po. Papakita lang natin sa kanila. So, yan. Tapos, may kasama siyang, of course, cord. Kasi, wait mo ko. Yan. Ito yung naman yung manual. Tapos, dito, adapter. Yan. So, set up lang natin yung iPad. Kita kaya? Yan. Click lang natin English, Philippines, set up manually. Just continue nyo lang. Ganyan. Tapos yung password, maglalagay lang ako ng password ng Wi-Fi and I'll be back. So, Jessie. Ang gulo po ni Jess, diba? Yan.
after nyo makonect sa wifi, i-next nyo lang. Yes. Hi. Hi ka sa kanila. Hi guys. Minake-upan ko si Jassy kanina. Tapos minake-upan niya rin ako. At yung kinukulot kong buhok ko, hindi ko natapos. Magsasend sila ng verification code dito sa iPhone ko. Kasi nga, yung ginagamit kong Apple ID is yun din yung ginagamit kong Apple ID dito sa phone ko. So, ayan na. Oops, parang mali yata yung napindot ko. Ayun. So, yung code na galing dito, ilalagay ko lang. Just. Diba ang kulit ni Jassy, sa likod. Ayun siya, Ang galing mo na. So, yun, Yes, natin. Continue. Tapos pili lang kayo kung light or dark. Ang pipiliin ko is yung dark. Yan siya kapag yung dark. At ito siya kapag yung light. So, light na lang siguro. So, ayan. Welcome to iPod. Okay, guys. So, parang sa iPhone lang. Welcome to iPhone. Welcome to iPhone. So, yun. Get started. And this is how it looks like. Ayun. Tapos, tasan ko lang yung brightness para kita nyo. Ito siya. Before ako nag-unbox, bumili muna ako ng tempered glass at case para protected yung iPad at hindi magasgasan. Kasi ako kahit sa phone, ganun yung ginagawa ko. Ayoko nung may gasgas yung phone para just in case na ibebenta mo siya, hindi mas mababa yung value or hindi bumaba yung value nung gadget. At bumili ako ng case sa Shopee lang para mas mura. Kasi kung sa Apple Store or Power Mac pa ako bibili, mahal siya. At ito yung binili kong case. At parang same rin naman siya sa original. Kasi trinay ko to sa kapatid ko. Sa iPad ng kapatid ko. At kapag yung kino-close ko siya, nag-automatic off rin naman siya. At kapag pag gina-open ko siyang gano'n, nag-automatic lights on rin naman siya. Or yun, basta yun. So, try natin ngayon. Tanggalin na natin yung plastic nitong iPad para malagyan na natin siya ng tempered glass. Laging ako lang din yung nagkakabit ng tempered glass sa mga gadgets ko kasi ayokong magbayad pa para magpakabit ng tempered or kasi mas mahal sa labas kapag bumili ako sa labas ng tempered glass tapos ipapakabit ko ganun. So, ako na lang. Para pag nahulog ni Jassy, hindi mabasag. Anto ka na? Anto ka na? Oh. So, ito na yung ating tempered glass. Sana walang basag. Ayan. Wala naman siyang basag. So, meron ditong wipes. At una is itong wet muna. Lilinisan muna natin itong iPad. Kahit bagong-bago pa siya. Kasi, para malinis. At wala. Make sure na pag magkakabit kayo ng tempered glass, malinis yung screen nyo para hindi nagbabubbles yung tempered glass. So, ito yung wipes. Yan. After nyo gamitin itong wet wipes, next naman ang gagamitin natin is itong dry. Pupunasan lang uli natin yung screen ng ating iPad.
after natin gamitin itong dry wipes, make sure na bago natin i-apply itong tempered glass, walang kahit na busy si Diyos magparasol lang. Walang kahit na anong dumi dito sa ibabaw ng screen ng ating iPad para hindi siya magbubble. So, ikakabit na natin yung ating tempered glass. Ganito lang. So, i-check nyo muna siya both sides kung pantay ba para sakto yung pagkalagay ng tempered glass. So, hilahin lang natin at yun. Dasi. Pantay na. So, kapag pantay na, i-press nyo lang siya dito. Tapos, hila. Ito pala dasi. Tapos na natin maikabit yung ating tempered glass. Ayan, maayos naman natin maikabit at pantay naman. At ngayon naman, tatry natin yung case. So, ito yung case. Sa Shopee ko lang siya nabili. Pero, yung quality maganda naman. Ayan. So, sorry. Sinisipon ako. Lagay lang natin itong iPad. Let's go now home. Let's go na home. Let's go home. So, ito yung tinutukoy ko kanina. Now. Ayan. Diba? Sa Shopee ko lang ito nabili, pero parang original na siya. Kasi tingnan nyo. Bye-bye. Diba? So, ano lang to? 278 lang yata yung case. Yung bili ko dito sa case na to. Lalagay ko na lang din yung link. So, dito ko natatapusin yung ating vlog sa pag-unbox ng iPad 7th Gen at pagsa-set up. Sana na-enjoy nyo ang video na to. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo. I-click nyo yung notification bell para every time mag-post ako ng video, updated kayo. Yun lang guys. Thank you so much for watching this video and see you on my next vlog. Bye!